It's raining in Bangkok. And it's our last full day. Look at us, we're so sad. We are going for a foot Massage! Hey! over there. Over there! Buddy! Over the road. Buddy! Let's go. Handa na si Daddy. Naka-on yan, alam mo. Oo. Maglalakad tayo hanggang doon sa Masahe Place. The rain, nag-stop na yung rain. Ano ba yan? Dumaan lang pala. Isang Masahe Place tayo pupunta na ako. Punta tayo sa... Saan? Pumili tayo pagkatawid, ha? Punta tayo dyan sa opposite na yan. Right. No, European man ng Thailand pamasahe. Ganito lang sila. Ay, gana? O, sige. Maghanap tayo doon ng maayos. Punta tayo sa first masahe place. Okay. Oops, stop. Kasi madaming sasakyan. Daming kumakain doon sa kabila, oh. Hindi ka na ka. Oh. Oh, naulan na. Oh, may bamboo shoots. Ayun, oh. Bamboo shoots, yan. Get nuts niya. Diyan binili yung pusa mat mo noon, anak ko. My poor lady. Barbecue. To the ladies dressed in orange. Saan? The one, Ikaw na lang magturo sa akin kung saan banda. or the closest one so we don't get some. Sure. Yes. Pit-pat na lang yung rain. So, malapit na tayo. Dito na. And dito kami magpapamasahe. Busy kaya? Let's go.